welcome back guys sa ating channel at ituturo ko sa inyo guys yung DIY na external microphone na hindi lang ginagamit ko kapag nagmo-motovlog ako. Kasi dati guys, problema ko rin to yung pagka nagsasalita ako hindi klaro at saka kailangan pala ng external microphone yung GoPro natin. Kasi akala ko kasi dati pagka nandun na yung GoPro okay na yun, hindi na kailangan ng external microphone. So ayun, nag-search ako, ayun na nga, kailangan ng external microphone. So ang mahal ng external na microphone ng GoPro, so nag-search din ako kung paano magawa ng paraan. Kasi guys, kapag walang external microphone guys, ang hina ng boses niya, tapos puro hangin pa yung naririnig. Ayun, so kailangan talaga ng external microphone, lalo na kung nagmo-motovlog ka. So ayun, hindi na natin patatagalin to. So let's do this. So yun ang mga idol, ito yung mga gagamitin natin. Meron tayong tape, ayan, meron na Scotch Brite, at saka yung headset, at saka yung blade. Yung blade naman guys, gagamitin natin sa pagkakat nito. At saka kung may maliit kayong tape, kasi maliit lang naman kailangan natin dito, so mas maganda yan para hindi na kayo mag-cut. Tsaka yung laki guys ng ikakat natin dito is dapat kasing laki lang nito, o kaya lumaki lang ng konti nito. Bali mga idol, yung unang kailangan natin is dapat may headset tayo, o kaya kung may mga luma kayo dyan na tinabi, ayun, okay na yun. So ito guys, bali sa akin ito yung akin. Nice. At kailangan din natin ito, yung Scotch Brite. Yung foam lang guys yung kakailangan natin. Kasi guys, ito yung gagamitin natin para ma-reduce yung hangin. Para siya yung magsasala, para hindi ganong marinig yung hangin. Ayun, so yun nga lang guys, style nito, parang ang mangyayari kasi is i-record mo muna yung audio natin bukod dun sa nasasagap ng GoPro. So ang mangyayari nun, ang ginagawa ko kasi guys, minumute ko yung original na sound ng GoPro, at yung nilalapat kong sound, itong nire-record natin. So ayan, ang technique na ginagawa ko nun para magka-match yung kuha ng GoPro is pinagsasabay ko siya mag-start. Pwede naman yung gagawa ka ng sound. Ayan. Halimbawa, kung magka-clap ka, parang dun mo siya itatapat para match yung galaw at saka yung sound. Kasi kapag hindi kasi minatch yun guys, magkakaiba yung galaw tapos yung sound, parang magkakaroon ng delay. So kailangan talaga ipagmamatch nyo. Yun nga lang guys, medyo matrabaho kasi syempre i-edit mo yung video, hiwalay yung audio. Pero okay naman kasi para sa akin sanayan lang din. So umpisa lang talaga, parang maninibago ka. Pero pag nasanay ka naman, yun, madali lang yun sa inyo. Madali na lang yun. So ayun guys, simulan na natin. Magkakat na tayo nito. So ayun, magkano lang naman to guys? 22 ko to nabili. So ayun guys, simulan na natin to. So yun mga idol, tapos na tayo cut ng ating foam. Ito na po siya, yung nakat natin. So ngayon guys, ititip natin siya, babalutan natin siya, ibabalot natin siya dito sa
sa audio ng headset natin. Bali, ganyan ang mangyayari niyan guys. Oh. Ayan. Titipan na lang natin na kabilaang gilid. So, ayun mga idol, tapos na natin siyang tipan. Ito na po siya. Ayan. Iwasan lang natin na tipan to yung gitna kasi baka hindi na tayo magkarinigan yan. So, ayun guys, tapos na siya. So, ikakabit na natin siya sa ating helmet. At ito yung helmet natin. So, ayun mga idol, ito nga yung helmet natin, no? So, kung mapapansin nyo guys, meron na tayong holder. Ayan. Bali dito yung GoPro. Tsaka dito natin nilalagay sa loob. Dito. Ayan. Doon natin nilalagay sa may parting bibig natin kapag sinuot natin yung GoPro. And kapag sinuot natin yung GoPro. It's the motherfucking Eagle Double. Another one. Doon natin nilalagay siya sa may parting bibig kapag sinuot natin tong helmet. So ayun guys, bali guys, sakto tong helmet ko kasi yung GoPro strap. So kung mapapansin nyo guys, mayroong na to dito, may tali siya, dalawa. Ito. Okay. Ginagawa mo. Ayun guys. Bali dito guys, oh. Ito, makikita nyo, dalawang tali siya. So, sakto naman siya kasi doon ko na lang siya iniipit. Pinapagitna ko siya doon. Kumbaga, hindi na siya matatanggal. Pero guys, kung wala naman kayong strap, ganito. Kung minsan kasi nakamount na yun eh. Yung isang klaseng GoPro holder natin, may adhesive siya. So yun, gagawin niyo naman guys kapag gano'n, titipan niyo yung dito, yung gilid. Ititip natin siya dito, parang ganito ang style niya. Ayan. May tape nga lang siya kabilaan. Yun. So ayan mga idol, no, ito yung magiging setup natin. Ayan, kung mapapansin nyo, nakakabit siya sa pagitan ng strap ng GoPro holder natin. Ayan, yan oh. So kung wala naman kayo guys GoPro holder o kaya kung naka-adhesive type yung GoPro holder nyo, tipan nyo na lang guys dito. Ayan. Dito sa pagitan na to. Dito, bali dito yung tape niya. Para hindi siya matanggal, tumalaw. Tapos, ayun, pinaikot ko na lang guys yung headset. Ayan, kung mapapansin nyo. Andyan siya. Yung dalawa. Yung iba naman guys, yung ginagawa, pwede nyo rin siya ilagay dito sa taas. Dito. Natatanggal naman to eh. Yun ang ginagawa ng iba. Tapos ilalagay mo na lang dito sa uluhan. Kaso sa akin kasi is masakit siya, nararamdaman ko yung headset. Kaya ganyan na lang ginawa ko guys. Bali pinaikot ko na lang sila dyan. Ayan, kung mapansin nyo, makapokus na. At syempre dahil nakakabit na tong headset natin, yung external microphone DIY. So, syempre susubukan na natin yan, yung kalidad ng DIY natin guys. So, ayun guys, ito na yung setup ng
ng audio natin. So bali guys, ito cellphone natin nakakonect yung audio. Ayan. So kung mapapansin nyo, dinig na tayo. So ayan guys, iikot tayo. Kung mapapansin nyo guys, ito nagre-record na siya habang nagre-record din siya ng audio. So pansinin natin guys kung may hangin bang maririnig, ganon, kung klaro ba. At sigurado naman ako mga idol na malinaw tong audio natin. So ayan guys, kung mapapansin nyo, hindi maririnig yung hangin. Tsaka klarong-klaro yung boses natin, no? So napakaganda. Ayan guys, napakaganda guys. Parang nag-external microphone ka rin. So DIY lang yan, pero napakaganda ng resulta. Oh my God! Yun nga lang guys, sa pag-edit medyo matatagal lang ka, pero okay lang guys kasi worth it naman eh. Lalo na kung wala ka pang budget na pangbili ng external microphone. Lalo na yung GoPro mga idol, ang mahal ng external microphone, umaabot ng 1,000. So ayun, balik na ulit tayo. Ayan, may sniper ganda, angas. Yun so ayan guys, kung napansin nyo guys, napakaganda ng quality ng boses natin sa DIY na yan. So matabaho lang guys, pero tiyagaan lang. So worth it naman guys kapag natapos yung edit natin. Yun nga lang, pansamantala guys, kung wala pa talaga tayong budget, ayun, katulad ko guys, yun yung ginagamit ko lagi. Nagdi-DIY ako kasi wala pa akong budget pang external microphone ng GoPro. So ayun guys, sana may natutunan kayo. At kung hindi ka pa nakasubscribe guys sa ating channel, subscribe ka na. At don't forget to like and share this video. At maraming salamat guys. Hanggang sa muli. Peace out. Welcome back guys sa ating channel. At welcome back guys sa ating channel. At sa video natin ngayon is balik sa video natin ngayon. Welcome back guys sa ating channel. You know, bali sa ito yung pag nagsasalita ako, problema ko rin kasi ito dati kapag nagsasalita ako. Bali problema ko rin ito dati kasi bali problema ko rin ito